kabayan, yan po at tanim ng aming kapitbahay. Yan, maganda po ang tanim. Mahangin po ngayon. Ngayong Webes po. Mahangin dito po sa Marikina. Barangka. Sa labas ng bahay namin. Kung may aloe vera siya. Medyo nanunuyo po yung ibang mga halaman na yan. Oregano. Ano po nilagay niya sa bao? Ito hindi ko po alam kung anong pangalan lang. Yan po si Ate Lenle naglalaba.